kumikinang na tambalang ni Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang JM, 48 years old from Batangas, at dating OFW sa Middle East. Una ko po kayong narinig noong kasagsagan ng pandemya. Sa gitna ng takot at pangamba ng mundo, naging sandalan ko ang inyong programa. Naglakas loob po akong sumulat sa inyo dahil pakiramdam ko, pwede akong magsabi ng totoo nang walang panghuhusga. Ay, di mo sure. Hindi mo sure. Alam mo siguro, masyado pang maiksi yung panahon na nakinig ka sa amin mula pandemic hanggang ngayon para sabihin hindi kami judger. Kaya hindi mo sure. Ganito po kasi, hindi man ako ang breadwinner sa pamilya. Masasabi kong ako naman po ang pinaka masinop. Pinagpaguran ko ang bawat sentimo sa ibang bansa para makapag-ipon at makapagpundar. Kapag nangangailangan ng mga kapatid ko, hindi ako nagdadalawang isip tumulong. Pinahiram ko yung isa para makapag-migrate sa ibang bansa. Yung isa naman ay pinahiram ko ng puhunan para sa kanyang negosyo. Hanggang ngayon, hindi pa ako nababayaran pero ang mahalaga sa akin, nakita kong nakaangat sila at naging maayos ang buhay nila dahil sa tulong ko. Noong 2023, nagsimula ang sarili kong kalbaryo. Nalulung ako sa online gambling. Unti-unti, halos maubos ang lahat ng ipon ko. Umabot sa puntong nagbenta na ako ng mga alahas. Mag-isa kong iniyakan ang mga gabing hindi ako makatulog sa kakaisip kung paano ba ako babangon. Wala akong pinagsabihan dahil wala akong malapitan. Isang araw napagod ako at nagdesisyong tigilan ang bisyong unti-unting sumira sa akin. Sa awa ng Diyos, dahan-dahan na akong nakabangon. Hindi pa man buo pero umaangat nang muli. Nagsisimula ulit akong mag-ipon. Ngunit habang sinusubukan kong buuin ang sarili ko, dumating ang panibagong pagsubok. Hinihikayat ako ng mga kapatid ko na gastusan ang pagbiyahe ng mga magulang namin para makabisita sa kapatid naming nasa abroad. Dahil may sarili na daw silang pamilya at maraming gastusin, hindi daw nila kaya. Hindi ko maamin ang totoo kong kalagayan. Nahihiya ako. Natatakot akong madismaya sila sa akin. Kaya, tumanggi na lang ako. Tahimik, walang paliwanag, pero hindi ko inasahan ang mga salitang ibinato nila sa akin. Bakit daw ayokong maging masaya ang mga magulang namin habang malakas pa? Kung hindi daw ngayon, kailan pa? Para akong sinaksak ng paulit-ulit. Sa dami ng beses na akong umintindi, tumulong at sumalo, biglang parang ako na yung madamot. Hindi na ako sumagot dahil baka kung ano pa ang masabi ko sa galit at masira pa ang samahan naming magkakapatid. Ang mas masakit, gusto nilang ipabenta ang kaisa-isang property na naipundar ko. Yung bunga ng pawis at sakripisyo ko sa ibang bansa para maranasan ng mga magulang ko ang mag-travel. Ang sakit isipin na parang obligasyon ko po lagi. Bakit parang ako lang ang may responsibilidad? Bakit parang kasalanan ko kung hindi ko kayang ibigay ngayon? Unti-unti pa lang akong bumabangon. Hindi pa ako ganap na nakakatayo. Pero pakiramdam ko, ako yung walang puso. Ako yung masama. Tambalang kumikinang, mali po ba na piliin ko munang buuin ang sarili ko? Mali po ba na panghawakan ko muna ang pinaghirapan ko?
Tama po ba na benta ko ang natitira kong pundar para lang matugunan ang kagustuhan ng pamilya ko? Kahit ako mismo hindi pa matatag. Pagod na po akong maging malakas sa paningin ng lahat. Sa totoo lang, gusto ko lang ding maramdaman na may iintindi sa akin. Sana po ay matulungan ninyo ako sa pamamagitan ng inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, JM. JM. Hi JM. Ito ang problema ng mga taong laging naglalakas-lakasan. Yan. 'di ba? Parang feeling tuloy walang karapatan na manghina, walang karapatan na magkamali, walang karapatan na magreklamo, 'di ba? In a way, of course, ayaw ka naming sisihin, di ba? Walang gano'n, walang pagsisising magaganap. Oo. Pero in a way, medyo may ambag ka din doon sa sitwasyon. Tama. Gano'n naman yun eh. Hindi naman sila naging dependent sa'yo or hindi naman ganyan katindi yung desire nila na ikaw ang magtustos kung hindi mo rin na iparamdam in the past na this is something that you will do always. Oo. Parang ganun kasi yung dating eh. Yes. 'Di ba? So, tapos hindi pa nila ang ambag mo pa dito na isa, hindi nila alam na binubuo mo pa yung sarili mo ulit. Correct. Oo. Hindi nila alam na nanghihina ka ng bonggang-bongga, na hirap ka na. Ayan. Hindi nila alam 'yun. So, yun nga, sabi ni Nicole, may ambag ka doon sa narrative na nakikita ng Correct. family. Kasi ang projection mo sa self mo, na giver ka, Yes. kapagbigay ka, tapos biglang isang araw na lang ayaw mo. Na hindi nila naintindihan kasi parang, ano to, bigla na lang nagdamot, Oo, di ba? hindi nila yun maintindihan agad. Kasi tama, yan yung may isip nila, 'di ba? Dati naman siya yung haligi Dati Oo. naman na pag may problema sa kanya lalapit o Oo. kaya kahit hindi pa hinihingi, binibigay na agad. Ayan, Dati oo. yun, nagbabago po ang lahat. Oo, so iba kasi sa'yo yung dating kasi nga hindi nila alam eh. Iba yung pagkakilala nila sa'yo kaysa sa Correct. sitwasyon mo ngayon. Kaya yung nararamdaman mo na parang hinuhusgan ka. Correct, ganon. So the Oo. only way for them to hopefully understand, kasi sasabihin namin sa'yo, JM, may posibilidad na hindi nila maintindihan ang Oo. dahilan kung bakit ka lugmok. Oo. Baka may pagsisisi pa yan. Aba naman yan? Oo. Tali-talino mong tao, nagpakalugmok ka dyan. Oo. Dapat, di ba may mga posible kasing ganon? Oo, ito yung nakikita ko, maaring iba yung naging tono ng ayaw mo bang, parang siguro sa kanila, coming from the place of love, na laging sinasabi ni Nicole na parang sinasabi na, ayaw mo ba maging masaya yung mga magulang natin? Yan. So dahil ikaw, iba yung sitwasyon mo, nalugmok ka, ang dating sa'yo, ayaw mo ba na Oo. maging masaya yung magulang natin? Correct. So parang ganon. Ano ba naman yan? Gusto Ayan. lang naman nating pabisita yung kapatid natin Oo. habang malakas pa sila. Nag-iiba. Ganon yung tono. Oo. Kasi nga, yung emosyon mo, Mhm. roller coaster, Correct. wala sa tamang, binubuo mo pa yung sarili mo Oo. Mahirap po humingi ng advice sa isang taong, 'di ba, lugmok. Mhm. Kasi baka yung maibigay niyang advice sa iyo Oo. hindi tama. Malamang. Correct. Nagkakaroon ganon. ng meaning kung minsan yung mga Oo. bagay-bagay na wala naman din Correct. talaga eh. So, pwedeng maaring extra sensitive ka kasi binubuo mo yung sarili mo. Mhm. Kaya feeling mo yung ganyan na posibleng paglalambing lang, Oo. parang pagsusumbat. Correct. Ganyan. Ayan. Yung importante dito is hopefully ma-realize nila by you telling first. Yes, yun ang Sabihin mo muna, pinaka-importante. 'di ba, na Oo. meron akong problema ngayon. Hindi na ito dati. Oo. Parang katulad ng mga I think ito yung isang bagay na napaintindi ko sa pamilya ko na nung nagkaroon na ako ng asawa, ang lahat is shared na between sa aming mag-asawa, lalo na nung nagkaroon ng mga anak. Aha. 'Di ba? So, kung yung dati ay super lahat-lahat ay kay ate, 'di ba? Definitely meron na ring kumbaga naintindihan nila na nagbago na yung sitwasyon. So, parang ganun, JM. Aha. Kailangan maintindihan ng mga kapatid mo, ng mga magulang mo na hindi laging harvest season. May mga season talaga ng drought o ng Oo. pagkatuyot at pagkadugyot at pagkalusak at nandyan sa kababaan. Meron talagang ganyan, may pagkatigang. Tama. Diba? Hindi laging always abundant, and they have to know it. Ayan.
nahihirapan tayo kung minsan kasi hindi natin inaamin eh. Mm. 'Di ba? So we always wanted to look good to other Ayan, people na wala correct. tayong problema. Tama. Pero alam mo, JM, the moment na pinakawalan mo to, inamin mo na nagkamali ka, nagkasala ka, na nalubog ka doon sa online gambling na yon, na nasugal na yon. Diyan mo mararamdaman yung pagmamahal ng pamilya, Yan. yung gaan ng buhay, yung peace of Correct. mind. Hopefully, they will do that to you. Yes, Diba? oo. Sana gawin nila yan sa'yo. At ako naman, naniniwala naman ako kasi nakita nila kung paano mo sila tinulungan Correct. eh. Kung gaano ka ka-giver Oo, noon. kaya I'm ikaw sure- nga yung go-to nila eh. Oo, kaya parang basic eh. Parang, sige, kay JM na natin iatang Oo. yung pamasahe ng mga magulang abroad. Mhm. Yung isa pang bagay, eto, obviously, hindi alam ng magulang mo. Mhm. Kasi kung alam ng mga magulang mo yung pinagdadaanan mo, hindi magpupursige. hindi nila ipipilit yan. Mm. Sure ako, hindi nila ipipilit Oo. yan. Na lugmok na yung isa nilang anak para lang makapag-abroad. Hindi ko sinasabing lang ha. Oho. Pero yung pag-abroad, hopefully, mangyari pa ng malakas sila. Mhm. 'Di ba? Makabangon ka o Mhm. kaya magtulong-tulong ibang mga kapatid para yung goal nila na habang malakas pa ma-achieve agad. Kasi sure ako as a parent, Yeah. they will not Hindi mo allow it. nanaisin yun. Hindi nila nanaisin yun na, sige, mag-abroad ako, mahihingi ako ng pera dun sa anak kong lugmok na lugmok para lang makapag-enjoy ako abroad. Hindi rin sila mag-e-enjoy. Correct. Oo. Sure ako. So, dapat JM, hindi mo tinatago yung ganyang bagay. Correct. Para maintindihan nila kung saan ka nang gagaling. Kasi kung hindi nila gets na may ganyan ka, Oo. ang maiisip nila nagdadamot ka lang. Isang araw madamot na lang si Oo. JM. Oh, yung Oo. hindi mo pagbigay, walang context para sa kanila, parang Correct, correct. damot ang Totoo. labas. Ang labas na ng damot. Nila, pag nalaman nila yung konteksto na nagka-problema ka pala, nalubog ka pala. Tama. So, tingin ko there will be more kind na Oo. siguro magre-reach out pa sila sa'yo. Tama. Baka Paano ka magtanong, makabangon. correct, Yes. magtatanong sila ano bang pwede naming tulong, ganyan. Lahat ng ito, yung mga naisip namin ni Diego, ay mga haka-haka lang namin. Kasi hindi din namin kilala yung pamilya mo. Oo. At ikaw lang din naman ang pwede magsabi sa kanila. Alam nga naman kami, di ba? Pwede naman kami if the price is right. Tama. Kausapin namin. Kausapin namin, pwede naman. Basta Oo. may kaakibat na halaga, di ba? Alam mo, tsaka yung part na tungkol dun sa mga magulang mo na magta-travel. Ang traveling naman po ay, sa totoo lang, ay hindi po emergency. Mhm. Ang traveling po ay, ano po yan? Naipaplano siya eh. Oo, Actually, plan pwede siya pwede siyang ma-plan. Hindi po siya na emergency na kailangan ngayon na nating gawin. Mhm. Yung habang malakas pa sila, siguro naman hindi naman sila manghihina in the next few months. Hopefully, Oo. wala namang sakit or whatever. Or kung gustong-gusto talaga ng mga kapatid mo, edi sila na muna. Mhm. 'Di ba? Total naman nasa abroad na din sila eh. Tama. 'Di ba? Nasa abroad naman sila. Edi sila na yung gumawa ng paraan. Tulungan. Tama. Ganun naman kapag kapamilya, tulungan eh. Oo, so yun lang, may missing link lang talaga kasi nga hindi mo sinabi Hindi mo yung sinasabi. sitwasyon mo. Correct. Importante yan Totoo yan. Kasi ako pag sinabi sa akin, alambawa, may mga tao ako nakikilala na minsan hindi ko maintindihan kung bakit sila ganun. Alam mo yung parang, for example, isa kong kakilala, hindi ko magets kung bakit hindi siya makasunod sa instructions, parang mga ganun, basta mga ganyan. Tapos malaman lamang ko, ang hina-hina pala ng pandinig. Na kung sana sinabi sa akin, Oo. di sana may hawak ko kong speaker every time kausap ko siya. Or di naman kaya, visual. Oo. Visual yung instruction ko sa kanya. Mhm. Kasi hindi niya masyado naririnig. Isulat ko, i-type ko, ipakita ko. Di ba? Paano ko malalaman kung di sasabihin? Tama. Oh, Oo. JM, sabihin mo. Sabihin mo, JM. True. Ako po ang kumikinang naulo, Diego At Bandido. ako ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? That Basic. portion.